injeksyonan. Kaya naman ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin nyo pag kayo ay nilusob ng asong may rabies. Kaya naman ngayon, nagsuot ako ng isang padded na damit. Kita niyo naman, napakakapal nito. At hindi aabutin ng padded nito ang aking balat. Panuorin natin kung anong epekto. At ngayon naman, ay papakawalan natin ang isang asong may rabies at wild. At ang pangalan ng asong to ay wild dog. Tara, buksan na natin. Okay, napakabait. Pero teka. Parang hindi ko na kailangan itong jacket na to. Tulungan mo nga ako. Abay, napakakit naman ito ni Wild Dog. Wild Dog?